Delivery tayo dyan mga ko sa natin delivery ngayon ng 5 yan na coffee doon sa mga badminton ng San Jacinto, Pangasinan. Ready, set, go! Ayan, wait lang ha. Yun, second batch ng delivery sa badminton ulit sa San Jacinto. Ayan, second batch. Third delivery for today. Last ko sa ice kasi nanonood ng TV. Ang haling tapat na. Pero may order pa rin sa amin ng food ko. Hot. Another one. Ang apat ng delivery namin sa San Jacinto badminton group. Okay. O, forma na para pipicturean niya. Fifth delivery. Salamat talaga sa badminton group. Isa na namang pang-anim na delivery.